Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Mara, isang preggy work-from-home tambalanista mula dito sa Land of the Rising Sun, Japan. Mag-iisang taon na akong nag-migrate dito. Your podcast makes me survive my night shifts. I'm sharing my story na sana kapulutan ng aral ng mga kapwa ko tambalanista. Grade 5 ako nang mag-abroad si Mama. Panganay ako sa 3 magkakapatid at nag-iisang babae kaya ako ang tumayong nanay sa mga kapatid ko habang wala siya. Complicated ang relationship nila ni Papa but he stayed with us kahit umuwi si Mama sa Pilipinas. Nasa iisang bubong sila pero parang hindi na mag-asawa. Traumatic ang relationship ko sa nanay ko. Naalala ko dati kapag nagsusumbong ako sa kanya dahil nag-away kami ng kapatid ko. Nakakampi siya agad sa kapatid ko. When I was in high school, nagalit siya sa akin minsan. Sinabihan niya akong magpakamatay na lang. Sinubukan ko naman, pero hindi ko itunuloy dahil may takot ako sa Diyos. Nung college ako, hinatid ako ni Papa sa dorm kasama yung mga kapatid ko. Habang nasa sasakyan, biglang umiyak si Papa. My dad is a man of few words and hindi mo siya makakitaan ng emosyon kaya nagulat kami. Kaya naman pala, nagpakasal si Mama sa hapon. Hindi ko maintindihan kung bakit nagawa ni Mama yon. Maaaring parang hindi na mag-asawa ang turingan nila ni Papa pero kasal pa din sila. After college, I dreamt of pursuing graduate studies abroad. Kaso nalaman ko na yung tutulong pala sa akin kapatid ng karelasyon ni Mama. Yung pamilyadong lalaki na ipinakilala niya sa amin as kaibigan, karelasyon niya pala. Aksidente kong nabasa ang conversation nila nang hiramin ni Mama ang phone ko. I confronted her. Kaya daw siya nakipagrelasyon, may sakit daw yung lalaki. I was hurt, and for the second time, I felt betrayed. In 2014, I was working sa isa sa mga multinational banks sa Pilipinas. Flexible ang schedule ko. After ko mag-submit ng form sa mga clients ko, choice ko na kung uuwi na ako or magtatrabaho pa. Dahil kauuwi lang ni Mama noon, umiyak ako agad para I can bond with her. I wanted to surprise her pero ako ang na-surprise. Nahuli ko na nakayakap sa kanya yung friend niya habang nagluluto siya. I knew that something is fishy nung pinakilala ni Mama yung lalaki sa amin as her high school friend. I never really trusted the guy from the start. After that incident, every time may handaan sa bahay at pupunta yung lalaki, hindi ako lumalabas ng kwarto. Nagagalit si Mama dahil feeling niya I am disrespecting her visitor. Napuno ako minsan kaya sinagot ko si Mama at nagtalo kami. Yung pangalawang kapatid ko na wala namang alam sa nangyari, binugbog ako sa harap ng lalaki at iba pang mga bisita.
pinagtulungan nila akong dalawa ni Mama. I was badly hurt pero ang narinig ko lang kay Mama, dapat lang yun sa'yo. Dahil mainit pa ang eksena, kinuha ako ng isa sa mga kapatid ni Mama. I was thankful kasi doon, nakaramdam ako ng pag-aaruga. Malalim ang sama ng loob ko sa mom ko. I was diagnosed with depression and she was my trigger. She never appreciated me at para sa kanya, hindi sapat ang mga nagagawa ko para sa pamilya. Dahil anak lang ako, hindi ako pwedeng mga tuwiran sa kanya. Yung pagpapaaral niya sa akin, sinusumbat niya. When her relationships with other men is brought up, kaya daw siya nakikipagrelasyon kung kani-kanino ay para gumanti daw sa daddy ko. Gusto kong sagutin na hindi si Papa ang sinaktan niya, kung hindi kaming mga anak niya, lalo na ako. Whenever I confront her, kahit maayos ang pananalita ko, sasagot siya ng pasigaw at galit. Gusto niya siya lang ang pinapakinggan at kinakampihan. Minsan nag-away sila ng isa sa mga kapatid ko. Wala naman akong kinalaman pero gusto niya magalit din ako sa tita ko. Nakiusap ako sa tito ko na mas matanda kay Mama. Sabi ko kausapin niya at sabihin, huwag akong isali sa away ng matatanda dahil wala naman akong kinalaman sa away nila. After all these years, I never got any apology from Mama. Kahit ganun, I chose to forgive. Hindi madali at hindi naging mabilis, pero I realized na mas magaan ang buhay kapag walang kinikim-kim na sama ng loob. I know it's going to be hard for most people, but I hope you'll find in your heart to forgive as well. Kahit yung mga taong hindi kailanman humingi ng tawad sa inyo. Kung si Lord nga nagpapatawad, tayo pa kaya? Yun lamang, Nicole and Chris. Salamat sa pagbasa ng aking sulat. More power to you both. Ang inyong tambalanista, Mara. Hello, Mara. So, Shala malamang, Mara. No? Mara. Sa amin, Mara yan eh. Mara! Hoy, Mara! Ay, bigyan natin ng ano nag-work sa multinational bank Oo, partner. kaya Mara. Sa Mara, di ba? Mara Clara? Mara. Like me, wearing Maria Clara. Yan. diba? So, Mara. Yan. So, obviously, hindi naman humingi ng advice si Mara. Siya ay nagkikwento lamang. Ang title ng kwento na Mahiwagang Burnay is Forgiveness. At isang paalala sa ating lahat, to everyone who's listening, na mas magaan ang buhay kapag walang kinikim-kim na sama ng loob. Diba? Yan yung words of wisdom na ini-impart sa atin ni Mara today. So, ito po yung sign na hinihintay po ninyo na dahilan para mag-let go ng mga excess baggage. Kasi sa totoo lang, no, kapag ka ikaw ay may kinaiinisan, kinagagalitan, yung baggage talaga nasa iyo. Yes. Ikaw kasi nagkikim-kim ng inis, ng galit, yung kapag ka nakita mo Totoo siya, yun. nayayamot ka, na sa stress ka, pumapangit ka, oh my gosh, nakakabulok yan ng itsura. Nakakabulok yan ng itsura, so ayaw natin mangyari sa'yo yan. Although, of course, hindi naman madali. Diba? Ang tao lang tayo. Oo, tao lang naman talaga tayo. Ang Diyos nakakapagpatawad, Diyos siya eh. Tayo, tao tayo. Konting bagay, nagingit-ngit tayo, 'di ba? Yung pagpapatawad hindi siya madali para sa atin. Pero kung lagi mo nang naririnig ito ilang beses na 'to naging topic sa tambalan eh. Kung lagi mo nang naririnig ito na yung forgiveness tulong mo sa iyong sarili. Yung pag-let go mo ng sama ng loob para sa sarili mo. Baka it's about time na makinig ka naman, 'di ba? It's about time na hindi ka papunta sa pabulok na itsura. Doon tayo sa pa-fresh tayo, ganyan. Maganda gamitin talaga yung salitang pabulok para natitrigger Oo, tayo. nakaka-trigger yung pabulok, yung parang, Oo kapag nga, kasi sinabihan no, ako ganon. ng, alam mo, Nicole, pabulok ka na. Ay, talaga. Pag sinasabihan ako ng pabulok ka na, ay, teka lang, papaganda ako.
Hindi ako pwedeng hindi magpaganda. Di ba? Ayoko tatawagin pa bulok, di ba? Trigger siya. At yung bulok na yan, hindi lang yung outer ha, maski yung inner. Yung, Yes. yung kalooban po natin, pabulok po siya kapag ka puro galit, sama ng loob, yamot, di ba? Kaya yun yung madalas ginagamit ng tambalan. Yung stress masyado ng gasgas yan. Minsan hindi na nga effective sa atin eh. Oo, wag na yung stress. Mukhang stress ngayon. Oh, no? hindi. Wala, di ba? Walang impact sa'yo. Correct, Pero pag pero- sinabihan ka, alam mo, para ka nabubulok today. Oo, correct. Parang feeling mo kagad merong amoy, di ba? May kasama, tsaka parang feeling mo may kasamang uod agad. May gano'n na feeling. Di ba? At Oo. nagmumula yun sa isang taong hindi marunong magpatawad. Kagaya ng binanggit natin kanina, oo, tao lang tayo, nagagalit. Di ba nakakaipon ng sama ng loob. At minsan, nakakalimutang magpatawad. Okay lang yun, nangyayari yun. Again, tao lang tayo. Pero ito ang gustong sabihin ng tambalan. Huwag mong hayaang tumagal. Huwag mong iprolong. Bakit? Kasi ikaw yung talo. Yes. Imagine yung anger or yung hatred na meron ka sa puso mo, tumagal yan ng 10 years. Imaginein mo, di ba? Sino yung kaaway mo 10 years ago na hanggang ngayon galit ka pa? Di ba? Sino ngayon yung nagsasuffer? Di ba? Hindi ba ikaw? For all you know, yung kinagagalitan mo, Sa New Zealand, nag-enjoy sa Correct. magandang bulubundukin Sa doon. true, di ba? Nagpapakain ng mga... Sakto-sakto sa New Zealand. Oo, correct. Di ba, alam mo, nasa New Zealand talaga siya. Di ba, Or nagpapakain ng mga Angus beef. Correct. 'Di ba? Sa May ipapadala sa Australia. Pilipinas. Correct, 'di ba? So ibig sabihin, natutulog siya ng mahimbing. Oo. Nakikipag-mahjong siya with friends. Mahjong. Yung mga sample sakto lagi. na may apat na kalaro, di ba? Correct. Ay, tatlong kalaro. Tatlo yung kalaro niya. Oo. Apat silang masasaya sa isang table. Yan. 'Di ba? Na nasa porch. Doon sila nagmamahjong. 'Di ba? Sa may barangay Samat Ibaba, Mandaluyong City. Tama. Samantalang ikaw ngit-ngit. Galit, inis Totoo. na inis. Kapag ka nakakakita ka ng mga post niya na nagmamadyong sila, mas nagagalit ka, di ba? See? Hindi naman sa kanya yun eh. Sa'yo yun. Tama. Kahit yung nakaka- burden nasa iyo. Oo, so kumbaga, regalo mo talaga ito sa sarili mo. It's not Christmas, but it's a gift that you can give yourself. It's the Lenten season. Alam mo, sakto ito para sa Lent. Kasi isa itong pagpapaalala na yung mga ill feelings, yung mga dahilan kung bakit tayo pabulok, kung bakit tayo nabubulok, 'di ba? Kung bakit hindi tayo fresh, 'di ba? Sinahagard tayo eh. Totoo Naalala ko yun. yung joke ng anak ko kagabi, si Prince. Oh. So, kapag ka yung anak ko kasi partner naka kulot, yung ngay naka-braid. Oo. Pag tinanggal yon, nagmumukha siyang si Hagrid ng Harry Potter. So sasabi niya sa akin, Pwede, ayaw ba nun yung Moana? ayaw. Sabi niya, kasi ako nagsasabi ng Hagrid siya. So sasabihin ko sa kanya, oh my gosh, you look like Hagrid. Tapos sabi Oo. niya, Mom, am I Hagrid today? Sabi ko, no, you're not Hagrid, you're Haggard. So humirit yung ko, yung bunso Sabi. ko. Sabi niya, no, she's hugly. Oh, taray, sabi ko, magaling! Magaling to! Marunong aral ng nanay. Oo, proud ako, partner. Sabi ko, pasok sa mga yung comment. Di ba kasi nakaka-Hagrid siya? Oo. Nakaka-Haggard at saka nakaka-hugly. yung mga negative at ill feelings. Totoo, Totoo. tao lang tayo. Alam mo, napakaraming kapintasan ng tao, partner. Sa totoo lang, yung patience nga lang, ang iksi ng pasensya ng tao. Totoo. Hindi tayo marunong maghintay. Naalala ko nung minsan, partner, na nakapila ako sa ATM. Meron kasing bangko na ang kaya niya lang i-produce na every transaction ay 10,000. May mga ATM kasi na na kaya na niyang maglabas kaagad ng 20 o kaya 30, meron iba hanggang 50. Pero merong particular bank na ang kaya niya lang, kung halimbawa ang kailangan mo 50,000, kunwari lang, Oo. 5 times mo siyang uulitin kasi hanggang 10,000 lang yung kaya niyang ilabas. Oo. Sana nga mag-improve na sila eh. Kasi sana lahat, no? umiiksi na yung pasensya ng mga taong naghihintay sa likod. Hindi, tsaka kunyari, ibang Oo. bangko pa yun. Hindi kung 5 times ka mag-withdraw. Oo. Di 100 agad yung lagas sa'yo. Correct, kasi diba? yung 18 yung iba, yung iba 20. 80 na yata or 20, Oo, di sige mo ba? yun, pag other banks. Correct. Diba? Itutuloy natin yung usapan ng tungkol dyan sa pagpila sa ATM. Sa mga kapintasan ng tao. Dito po sa ating Facebook Live.